So ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Welcome back again to my channel. So for today's video mga kapatid ay mag-update tayo ulit itong NLEX S-Lex Collector. Dito tayo ngayon sa G Tuason, Sampaloc, Maynila. Ayun, dito sa may balik-balik mga kapatid. Ayan na po yung daanan ng balik-balik mga kapatid. Ito po yung Presento 4. Tapos dito yung 7-Eleven. Ayan. So i-update natin itong mga ginigiba na bahay dito. So ito yung matatamaan, pati itong Presento 4 ito, patatanggal to, at saka itong 7-Eleven mga kapatid. So ayan, samahan niyo ako. So ayan, so nakikita natin dito mga kapatid na ayan, may marami na ring mga nagigibang bahay. Ayan. Pero ito, di natin alam kung matatanggal, pero sabi nung iba naman, sabi na matatanggal na to. Pero dito yung mga tinatanggal dito, may relokasyon na sa may Caloocan. Tapos yung iba naman wala silang nakuha relokasyon kasi squatter siguro sila, baka dito sila sa gilid ng pino. So ayan, samahan nyo lang ako mga kapatid, maglakad-lakad lang tayo dito, magtatanong tayo sa mga tao. So yung ito dito mga kapatid, ganun din yan dito, matatanggal din to banda dito yung sabi nila. Ayan, delikado kasi maraming mga tinatanggal na mga kahoy, baka may mga pato ito. Galagala lang tayo. Ito, malalaki na rin bahay ito dito. Ito yung papunta ng mga kapatid. Ayan, ito yung papunta ng Santa Mesa. Tingnan natin. Ayan, marami na rin pala nagigibang bahay dito mga kapatid. Ayan So ayan. Dito mas inuna siguro yung ginigiba dito, o sila nakusang gumiba sa bahay nila. Oy, okay dyan, oy. Okay dyan. Ay kuya, ano to dito? Matagal na to natanggal yung mga bahay? Matagal na. Matagal na. Kasi may relokasyon na sila dito, o sila, inopera sila ng pera, o kayo dito may relokasyon na to dito? Meron sa Kamarin. Sa inyo may bahay kayo dito na dito na natanggal. Meron nalipat na relocation. Meron sa Kamarin. Kamarin kayo. Pero may bahay kayo dito na natanggal. Ito sa inyo. Nilipat na kayo doon. Yung iba may inoffer bang pera o wala? May choices. Ito kasi ang alam namin dito sa malaking bahay na to. May inofferan daw na. Yung saan yung malaking bahay? Yung yan? Yung may bubong pa? Ano sabihin ito lahat tanggal to dito? Tapos may isa rito inofferan din na tatong isang to. Ayun ang alam ko ron. Inoperan sila na malaking pera. Yung dito, hindi na inoperan. Kumbaga, relokasyon na sila. Relocation na to. Nakapunta ka naman doon. Maganda yung relokasyon nila. Oo, maganda ron. Tenement, building. Tenement, Saan banda? Caloocan, Kamarin? Sa Kamarin, NHA. So, at least maganda kaysa sa ganito. Parang maganda rin naman, kaso ron. Medyo malayo lang. Walang diskarte sa lugar nila. Pagka magkakaroon naman yun pagka marami na. Kaya yung iba nagre-reklamo na ba't yung relocation na liblib pa yun nila. Liblib. Hindi, okay na naman Kamarin, maganda na rin. May relocation. Kaso nila, isa makakain. Makakain yung trabaho lang. Yun ang nirereklamo ng iba. Nirereklamo. So, meron palang yung mga kapatid So, yung mga bahay dito, yung gaya nila sir, may relokasyon Tapos yung iba inooperan sila gaya nitong malalaking mga bahay na to. Ito tanggal to yung mga bahay na to lahat kasi pero hindi pa siya tapos tanggalin. Bali sasagad pa to. Isasagad yan hanggang doon. Okay. Sige, thank you kuya. Yun ang sinabi ni kuya na mayroon din sila. Ito bahay nila to, na-relocate sila sa may Kamarin So maganda rin naman doon. Maganda rin naman daw ron sa may yung relokasyon niya, kaso nga lang yung kabuhayan ang pinoproblema nila. So ganoon talaga
Anong title? Ayan. Kuya, anong title kuya? Rai TV. Ha? Rai TV. Ride? Rai TV. Rai? Rai TV. Rai? Ayan, ito. Ayan, ipapakita ko nga sa'yo. Ayan. So yung dito banda, ano yung dito banda, matatanggal to dito banda, hindi? Ayan. Oo, ayan mga gumagawa ng saranggola. Oo, pinapost Hindi. niya. YouTube channel. Dito ano to, matatanggal to rito? Lahat yan. Lahat to rito? Sige, kita ka JC. Marami pa na matatanggal ano. So ito mga kapatid, tanggal to dito lahat ano. Ayan. Yung mga bahay na to. Pero dito inumpisahan na, ayan. Inumpisahan na sila. So, marami na rin natatanggal na bahay dito. Tapos dito sa kabila, ganun din ano. Ayun. Ayos kuya. Ano, sa YouTube channel? Ayan. Ito. Rai TV. YouTube. Viral yan sa YouTube. Ha? YouTube channel. Baka lang sa YouTube yan. Ano pangalan niyo kuya? Ayan, Rai TV. Sabi niyo, Rai TV. Ayun, nakala ko. So, ayun, lakad-lakad tayo dito mga kapatid, ano? So, ito, gaya nito, medyo ubos na rin pala yung mga bahay dito, no? Ito yung mga natatanggal na bahay. Doon, hanggang doon yan. Kunin niyo, San. Hasan. Andun o. So, yung mga bahay na yan mga kapatid, ayan, tatanggalin pa yan, ha? So, wala pa siguro, hindi pa sila tinatanggal dahil wala pa siguro silang, ano, Pasyata hindi pa siguro sila nabigyan ng pera, no? O hindi pa sila nagkakasundo. Ayan. Dapat shoutout talaga. Bawal ang mga bata eh, baka maano ko sa YouTube. Ayan. Maano pa yung bata eh. Basketball na din. Ito yung papunta na ng Santa Mesa mga kapatid, yung huli nating binlag din doon sa dulo. Ayun sa may Old Santa Mesa, ito papunta ng Old Santa Mesa ito. So ito yung ilog dito. Anong tawag yung ilog dito? Ano to dito? Anong tawag? Ilog lang. Anong tawag na ilog na to? Anong tawag? Estero de Valencia. Ayun, Estero de Valencia. Ito yung Estero de Valencia mga kapatid, ano. Pero akala ko may binanggit si Kuya dati na itong ilog daw. Anong pangalan nito? Itong latanggo. Alin, ilog? Oh, yung Estero. Estero pa rin, Estero de Valencia pa rin tato. De Valencia. Ayun na pala yan. Yung ano yung street na yan? Ha? Ali 3. Ayun yung Ali 3 mga kapatid, ano. Ayun yung papunta rin ng LTO diyan, may LTO yun diyan. So, nakikita nyo naman ang estero dito. Ayan, maganda na yan, malinis na. Wala ka na makikita ang mga basura kasi may mga harang na yan eh. But ito, hindi na parang tinanggal at ang harang dito. So ayun mga kapatid, no? So hanggang dito na lang yung update natin dito sa my NLEX SLEX connector, no? So abangan nyo naman sa ang susunod nating mga update. Maraming salamat sa iyo. God bless all. Bye bye.